Nathaniel Miguelab, shout out. Ayan, thank you so much, Lalab, Nathaniel. RC Vlog 23 dan Tamsak Host Miguelab, shout out. How you doing, Ailinski? Good, Lalabs. Doing good. Ayan. How about you, Nathaniel? Ayan, thank you so much. 4 million Miguelab, shout out. And mga lalab, naka-take 2 po tayo ngayon kasi yung unang live ko naputol. Kasi kanina mga lalas may yung kapitbahay kasi namin nagwi-wielding. So ngayon inaagaw niya yung ko yung live. Kaya kasi nagpunta ako doon tapos yung kapitbahay nagpaparinig. Always good, Ailinski. Ayan, thank you. Pasong mga ni mga hindi siya para pakialam. Tuwang na yung bayad. Ayan, 3 million Miguelab, shout out. Ayan, RC Vlog, nagbaba ng bahay, RC. RC Vlog. I get go, my friend. Okay, no problem. Papayo, guwapang host. Ayan. Ayan, Papayo, Miguelab, shout out. Ayan, Papayo. Ang cute ng mata mo ngayon. Ayan. Umiyak kasi ako. Papayo. Kasi kanina, Papayo, nag-first live na ako yung kapitbahay na building. So ngayon, yung live ko nag-ikot-ikot. Kasi nga inaagaw niya yung connection. So ngayon, pumunta ako doon sa namin,
kapitbahay kasi kakausapin ko wag mo na mag-welding kasi naka-live ako. Tapos yung isang kapitbahay na chismosa, naglalakad ako doon, nagparinig. Nagparinig siya doon habang naglalakad ako. Pinaringgan niya ako. Sinabi doon sa isa na sinisira daw yung business ko. Yung chismosa doon na inggitera. Nakikiusap na wag mo na welding kasi araw-araw na lamang sila nagwi-welding eh. Hindi nga ako nakaka-live. Bigla na lang nagsha-shutdown yung computer ko. Nakikiusap lang naman tapos nagpaparinig pa, di ba? Wala kasi silang sariling transformer. Hindi ko siya sinagot kahit narinig ko. Sinabi ko lang kay mama. Sige lang, papayo, kain ka lang po. Ayan, 3 million vlog shout out. Yan, Madam Ana, salamat. Pinuntahan ko kanina, Madam Ana, yung kapitbahay namin. Nakiusap ako kaso lang yung isang doon. Paparinig. Dun sa kapitbahay. Pwede nga silang ireklamo kasi wala silang sariling kasi araw-araw na lang ganun yung live ko eh. Lagi na lang ako nagtitake to. Napuputol. Hindi lang ako nag-iimik ng mga nakaraan. Pero ngayon parang sobra naman na eh. Yan, 4 million glove shout out. So, nakiusap ako dun kahit 2 hours lang. Kasi pag nag-building na naman, wala, maglo-loading, mamamatay yung computer. Hindi ko naman siya pinatulan, Madam Ana. Hindi ko siya pinatulan, pero narinig ko yung sinabi niya. Tapos tumingin pa siya sa akin. Ayan, Ashin de la Cruz, Tamsakdan, may glove shout out. Sige po, Madam Ana, salamat po. Ashin de la Cruz, may glove shout out. Ashin de la Cruz, hi lalabs, may glove shout out. And mga lalab RC vlog na kapinlablabon po natin, RC. Kula ng Oragon na yan, nagbaba ng bahay.
Ayan, 2 million Miguel Love shout out, 2 million. Ayan, 4 million Miguel Love shout out, 4 million in the house. Thank you so much everyone. RC, nandito ka pa ba RC? Ayan. 2 days, Tamsak Lalabs, RC. Ayan, 3 million, thank you so much. 3 million. Ashin de la Cruz Lalab, Miguel Love shout out. Hi po, ayan. Ashin Lalabs. At lang mga lalabs. Gita Laxmi channel vlog, like Dan. Thank you so much, Gita Laxmi. Ayan. Gita Laxmi, Miguel Love shout out. Miguel Love shout out, Gita Laxmi.
Kung papuntahin yung anak niyan dito, bibi, ha? Yung paglaro dyan. Sisi Mix Vlog, Miguel Love, shout out po, Madam Sisi Mix. Ayan. Salamat po sa patamsak. Ayan. Good morning po. Ayan, Sisi Mix. Thank you so much po, Madam. Gabi. Ayan, Bicolan ng Oragon. Nagbaba ng bahay. Bicolan ng Oragon. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. 3 million. Iwan lang ng bakas. Ayan. From Sisi Mix Vlogs. Ano yung bahay mo, Madam? May premiere ka? May premiere ka pala. Laki ng bahay mo, Madam Sisi. Ayan, pin natin. Wala na ata si RC, umalis na. RC. Mawi! Mukhang lagi. Ayan. Okay lang yan, Madam. Malaki naman na yung bahay mo. Kalain mo na 7K ka na. Nakikita. Masipag ka sigurong mangisda, Madam Sisi, kaya ang laki ng bahay mo. Ako'y di mapakali. Ayan mga love natin yung Sisi Mix Vlogs. Nakapin po. Dati usnaw, tamad na ako kaso pag nangingisda 20 bawas lagi. Dati nun, Madam, Sisi, dati nung bago pa lang sobrang sipag ko, pero ngayon parang nakakatamad na. Si Lolo, panay kain ng revenue. Grabe, wala akong sasahurin ngayong buwan. Yung buong revenue ko, iwan ko saan punta. Nawala, kinain niya lahat yung $100. Wala akong kita ng 3 months. Paano nangyari yun? Palagi man ako nagla-live. Ano ba yun? June, July. Ayan. Tapos August, dapat na-update na nung 10. Nung chinik ko, 0. Lalo na now may pasok na anak ko, pag free na lang nakakaisda. Ayan. Cooking with Sapia Lalab Miguelag, shout out cooking. Ayan. Ayan, tamsak Madam Sisi.
Isip sa'yo. Pero ang laki na ng bahay mo, nasa 7.88. Malapit ka na rin mag 10K. Kunting kimbot na lang. Thank you, host. Thank you so much also. Cooking. Ayan, Madam Sisi, dati man tayong dikit. Tamsak na lang sa premiere mo. Let's try Komoro Japanese Dining at South Mall. OTWC's Cooking with Sapia. Ayan, from Sisi Mix Vlog. Ayan, Sisi. Cooking with Sapia on OTW Lalabs. Like done. Thank you. Thank you. Chito Agustinar, mega love shout out. Ayan, mega love shout out, tamsak host. Ayan. Chito Agustinar, mega love shout out. Salamat sa patamsak mo dyan, Chito Agustinar. Thank you. Ano ba tong charger na to? Imbis na magdagdag, nagbabawas. Thank you, Sisi Chito. Ayan, nagbaba ng bahay si Chito, mga lalabs. Chito, nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga lalabs. Chito. Pagmamahal ko. Ayan, Cooking, thank you so much. Ayan, Madam Sisi, natamsakan na po kita, Madam. Ito, tingnan kung nakadikit to sa'yo. Ayan, dito nakadikit. Idikit ko sa'yo, Madam. Sisi. Siya ay hahayaan mo. Ayan, thank you. Ayan, sa ano mo premiere? August 10, 7, alas 5 ng hapon. Kanina kasi madaming tao. Yung unang live ko ngayon, naka-take 2 ako. Ay, sayang pagmamahal. Tagal ko rin. Hindi ka nakakapag-live palagi, Madam Sisi. Kasi nung una pa lang sa YouTube, parang ang sipag-sipag mo. Parang ngayon, makakatamad. Lalo lang hindi ka naman makakasweldo. Bihira na now, mostly silent. Iwan ko lang bahay, live ko. Ako nga, Madam Sisi, kahit naka-live palagi, yung WH ko naka-down. Mababa pa rin. Nasa 250, di umabot. Pag Chito Agustinar, dan sa nakapinhos. Ayan. Madam Sisi, dan po si Chito. Pag meron kang revenue, Madam Sisi, tapos yung WH mo bumaba, bawas ba yun sa revenue? Pag bumagsak yung WH mo?
Hindi ka papasahodin ni Lolo, ganun? Hindi naman ma. Nag-ano nga kasi yung bangko, di ba nagpalit, dapat di mo na daw ako nagpalit. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Dan Cooking from CC Mix Vlog. Ayan, salamat. Salamat, Lalab, salamat. Yung 3 months, wala akong kita kahit $1, wala. Ganun, wala. Kinain ni Lolo lahat. Kinain ba yun ni Lolo yung ano ko, yung 3 months? Nung nagpalit ako ng ano, ng bank account, Madam Sisi. Chinik ko 0. Ba't ganun 0? Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. 5 million. And malas yung aking mga member, binababa po ni Nightboot. $17 thumbs up, thank you so much. Text kahit saan. Mong miss na miss kita. Kontak ngunit lobat ka. Lobat pa ba ang pag-ibig mo? Ayan, 4 million, Miguel Love, shout out, 18 thumbs up, thank you so much. Ayan, palablab na kapin mga lalabs. Ayan, ano lang kayo dyan, nag-biji-biji. Bicol ng Oragon, nagbaba ng vibe, Bicol ng Oragon. Cooking with Sapia, please return to eat CC Mix Vlog. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out. Ayan, 5 million, may Miguel Love, shout out. Thank you so much sa 5 million. Ayan. Sisi Dan from Cooking with Sapia, Sisi. Ayan, Lalab, Sisi. Dan na si Cooking with Sapia sa'yo, Lalabs. Ayan, Madam Sisi, dikit ko uli sa'yo, Madam Sisi. Ayan, nasa bahay mo ko uli. Samsak ko sa iyong premiere. Ayan, dikit ko to uli sa'yo, Madam Sisi.
puso ko. Chito Agustino, ayan, nagbaba ng bye si Chito. Hindi ko ngayong bye ni Chito. Ayan, Chito, nagbaba ng bye, Chito. Ano yun, Mawe? Stay, lay down. Puso. Meron pa ata dyan isang plastic mat. Tingnan mo sa box. Sino pa kung marunong magmahal ay siyang madalas na iwan. Hindi alam ang dahilan. Sino pa kung marunong magmahal siyang madalas na iwan. Di alam ang dahilan. Ang mamahal ay inalay ko sa'yo. Yan, 2 million. Thank you so much. May love shout out 2 million.
Ayan, 4 million Miguel Love shoutout. 4 million. Sisi, thank you so much, Madam Sisi. Di mo pinapansin. Aking susundin. Dito lang sis, paligo anak ko. Sige lang po, Madam Sisi. Malit pa yung anak mo, Madam. Iba. Ayan, 6 million Miguel Love shout out. Mga lalab, thank you so much sa 6 million. Pag-ibig ko sa'yo. Ayan, 4 million Miguel Love shoutouts. Ayan, 5 million. Thank you so much, mga lalabs. Marco. Ito, kit hindi natin Ayan, 4 million. Thank you so much, everyone. Madam Sisi, thank you. Ayan. Ako'y nagpadala. Ayan, 2 million Miguel Love shout out. 22 thumbs up. Thank you so much. Ayan. Kailangan umibig sa iba.
Ako'y nagpadala muling alak. Kitang hinihintay. Luha ko. Mamahalan. Kita. YouTube Uno, Miguel shout at Lala, Biluhos. Ayan. YouTube Uno, kumusta ka na Lalab YouTube Uno? Ayan. Samira Lalab, Miguel shout out Samira. Ayan. Marhay na aga sa'yo po YouTube Uno. Ayan. Nasa work ka ba YouTube Uno? Nasa work ka Lalags? Lala ka. Ayan, Samira Lalab, Miguel shout out Samira. Sita. Nasa work kayo, Tubuno? Ayan, 6 million Miguelab shout out. Salamat sa nag-i-stay dyan mga lalangs. New look kahos, lalong gumagandang Pilipina. Ganun ba yun, Tubuno? Thank you. Sabay ganun eh. New look kasi bang gising. Ayan. Tambos, kanina. Ano kasi ako, nagdrama. Miyak-iyak. Sir Jay kung time, Miguelab shout out thumbs love, boss. Magtulungan po tayo mga organic friends. Magbakas lang sa video link ko na sa baba gamit ang main channel nyo at doon babalikan. Ayan. Ang pusa, nakita na, di ba? Oo, nakita ko na Lalags yung pusa ko. Binilan ko na siya ngayon ng tali. Yung kadena. Ayan, nandyan siya. Kasi dati hindi ko kinakadinahin pero matigas na yung ulo niya. Sobrang matigas yung ulo niya. Pag yan na tanggal sa kadena niya, nagpunta na naman doon sa may mga kawayan. Ikapunos. Ay, ganun ba yun, Sir Ayo Tubuno? Pag kinapon ba yun, hindi na yun maggagala? Kailangan talagang ikapon. Pwede ba yun ipakapon sa lang, hindi sabit? Di kaya mamatay yun, Tubuno? Parang sa lang, sa tao, ipakapon. Hindi siya sabit. Okay lang ba yun? Kasi masilan kasi yan eh. May lahi kasi yung pusa ko. Hindi kaya maano yan? Mamatay? Kaya ganun yun, Tubuno? Shirley Ann, Migalab shout out. Shirley Ann Pederio Lalab, Migalab shout out. Ayan. Ayan, Shirley Ann, nagbaba ng bahay. Ayan, 8 million, Migalab shout out. 8 million. YouTubuno, ayan si YouTubuno, nagbaba ng bahay. YouTubuno. Ayan si YouTubuno, lablabin natin mga lalabs. Ayan yung aking mga member, binababa ni Nightboot. YouTubuno, di ba yun ipakapon? Tapos di na yun siya pala gagala, dito lang sa bahay. Tapos yung ihi niya, ang sobrang panghi, di ba? Panghi ng ihi ng pusa na to, kahit dito sa loob ng kwarto ko, nag-ihi. Hindi na siya katulad noong nasa abroad. Na doon lang siya sa isang, nag-ihi, sa isang lugar.
Ngayon, bigla na lang umiihi sa gilid. Diyos ko, nagpanghina. Saway na pusa. Sobrang abuso. Ayan, 6 million Mega Love shoutout. 6 million. 26 thumbs up. Thank you so much mga lalabs. Ayan, palablab po ako sa nakapin mga lalab. Patamsak po sa nakapin. Bicula ng Oragon. Ayan, CC Mix Vlogs. Mga lalab, patamsak po ako nakapin mga lalas. Ayan, si Madam CC. Premier po. Patamsak po mga lalas. Patamsak. Ayan, 9 million Mega Love shout out. Araw-araw pakainin mo ng porterhouse para di nagumala. Ano yung porterhouse? Ano yun yung tubo na yung porterhouse? Ano man yun? Gumagala siya, panay gala. Pag nawawala, Diyos ko, nakakatakot kung di na makabalik. Patamsak sa premier, salamat from OFW ako. Ayan, Shirley, nagbaba ng bye, Shirley. Shirley Lalab, Miguel Love, shout out Shirley Ann. Ano yung porterhouse? Ano ba yun? Gamu-gamu? Sir, ano? Sabihin mo ano yun? Kailangan ko bang i-google? Yung porterhouse? Steak. Ah, steak. Official, Mega Love shout out. Ayan, hi ate. Mega Love shout out, Ayan. Bigyan kita ng jacket na loves. Ayan, 8 million Mega Love shout out. May jacket ka na lalabs, unofficial channel. Ayan. Ngunit lobat ka. Ate Payuda, pumawa ka late pa bahay ko. Sige, magbaba ka ng bahay dyan. Yun, official alam, magbaba ka ng bahay dyan. Tamsakan kita, OFW ako lalabs. Isip mo, ano ka ba? Shirley Ann, ayan, nagbaba ng bahay si Shirley Ann. Ayan, si Bloody Coder po, mga lalas. Binababa ni Aileen din pa ako, mga lalas. Shirley, unofficial. Tingnan natin yung bahay mo, lalab. Ano ba, basa ng bahay mo, unofficial? Si Rene Borlat. Si Rene Borlat pala to. Hindi pala to main channel. Stick yan, nos, yung Wagyu beef para di umalis sa bahay nyo. Diyos ko, ang mahal yan. Ikaw naman YouTube mo na, nagbibiro ka eh. Stick yan, nos, yung Wagyu beef para di umalis sa bahay nyo. Ano ba yun? Lulutuin ko pa yun, YouTube no? Yung steak na yun. Kailan ko siyang lutuin? Masarap pa naman yung Wagyu, mamahalin yun eh. Yan rin, nasa bahay mo ako rin eh. YouTube no, mahal yung steak na yan. $6 million Mega Love shout out. 6 million. Ayan. Kumusta ka? La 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 la. Ay, mga napalablab naman ako sa mga binababa kong bahay, mga lalaws.
Ang pag-ibig. Kaya mo yan, Nos. Much money ka man, di ba? How much money? Wala kang sahod sa YouTube. Paano magkakapera, YouTube bono? Ito lang ako sa bahay. Ikaw naman, totoo ba yan, YouTube bono? Ikaw, madali pa naman akong maniwala. Kahit naman pinapakain ko ngayon lagi ng manok yung fried chicken. Naalis pa rin. Ayan na ni Ski Vlog. Binababa ni Island Ski Vlog. YouTube bono. Kumusta ka? Ayan, YouTube bono nagbaba ng buy. Si YouTube bono mga lalabs. Maya-mayaan official lalab, nandyan ka pa ba? Mamaya pin kita ha. Dan na po ba kayo magtamsak kayo sa nakapin mga lalabs? Kaya ano, CC Mix Vlogs? Tingnan natin sino nagtamsak. Heart Vlog lalab, Miguel shout out Heart Vlogs. Ayan. YouTube bono, pin natin si YouTube bono. Opo, ayan. Sige lalab, sunod kita kay YouTube bono ha. Bigyan kita ng ayuda, wait lang. Audio Wolf, Ilitsky Vlog, Miguel shout out from Audio Wolf. Lalab Audio Wolf, Miguel shout out. Ayan. Dan Tusok, lalab, salamat sa patusok mo. Salamat sa mga tutusok, Iwan Bakas, thank you. Ayan. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Audio Wolf, salamat. Ayan. Pwede mag-promote. Sige lang po, Heart Vlogs, mag-promote ka lang dyan, Audio Wolf pala. Pa-support po sa upcoming premiere. Sige, lalababa mo yung premiere, tamsakan natin. Heart Vlogs. Ayan. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. 5 million. Suko ay maliwa. Ayan, sa mga gustong magpagawa ng channel nila, ayan, gumagawa ako ng customized intro, outro, thumbnail, profile picture, banner sa YT at nag-edit ng video, ayan, pang vlog. PM lang kayo guys sa FB page, sa FB ni Cyril Charles L. Cervelia, ayan. Ayan mga nalas, para mapadali yung paggawa nyo, pwede kayong magpagawa kay Audio Wolf. Kung anong gusto nyo pagawa sa kanya. Heart Vlogs, ayan, pa-support sa premiere. Sige na, tamsakan ko yung premiere mo ha. Ayan, 7 million Miguel Love, chicken, premiere, chicken curry ni Heart. Wow, sarap. Sarap naman nito Heart, lalabs. Ayan, tamsakan natin. Mukhang masarap, maraming milk. Maraming gatas at tatong mo, ayan. Mukhang masarap. Salamat host, ayan. Mga lalabs, yung gusto nyo magpagawa kay Audio Wolf, ayan. Mag-message lang kayo kay Cyril Charles. Pwede kayong magpagawa, kahit magpa-edit, pwede kayo, yung di mga marunong mag-edit dyan. Ayan, Heart Vlog lalas, may tamsak ka na lalas, tamsakan na kita. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. 6 million, Islandski Vlog, salamat host. Ayan, lalab, salamat din sa'yo, Jewel. YouTube Uno, ayan, tamsakan natin si YouTube Uno mga lalabs, YouTube Uno. Please support my friend Kadungis Real Talk Challenge channel, ayan.
Unique Creation Passion, how are you there? Ayan, Unique Lalab, mega love shout out. Good morning, my friend from Unique Creation Passion. Ayan. Makatulog, kakaisip sa'yo. Ayan, fine. From Unique Creation Passion. Ayan, thank you so much, Lalab. 5 million mega love shout out. Ayan, natamsakan na kita, Heart Vlogs. 2 tamsak. Watching nakapindan. Ayan. Ayan, YouTube no. Dan na sa'yo si si Heart Vlog. Michaelson Lalab, mega love shout out. How are you? Lalab Michaelson, hi. Lalab Michaelson, how are you? Michaelson Joseph aka Mike. Lalab mega love shout out. Please support this channel. This channel is my wife from Unique Creation Passion. Ayan. Michaelson, how are you, lalabs? How's everything? Ayan. 4 million mega love shout out. Ayan, Unique, I will check your house. Kaisip sa'yo. Ada Crab, tamsak. Ada Crab, mega love shout out. Ada Crab. Ayan. How are you all doing? Everybody happy and everybody in good condition. Michaelson Joseph aka. How about you, lalab Michaelson? How's everything? Si Ada Crab nagbaba ng bahay. Ayan. Makatulog. Yutubono, nasa bahay mo ako, Yutubono, ha? Ayan, Yutubono. I-check kung nakadikit to sa'yo. Ayan, Yutubono, dikit ko to sa'yo, lalab, Yutubono. Nandito ka ba, Yutubono? Nandito pa ba si Yutubono, mga lalabs? Yutubono, you still here? Ayan, dikit ko to sa'yo, lalab, Yutubono. Yan, Yutubono, sabay mo ako. Okay, sis. From Michaelson Joseph. Ayan. Please support my channel. Ayan, from Unique Creation. Ayan, Yutubono, baba ka ng bahay mo. Nandito pa ba si Unofficial channel, nandito ka pa ba, Unofficial? Wala na ba si Unofficial? Unofficial, ayan. Ada Crab, nagbaba ng bay, Ada Crab. Unofficial, baba ka ng bay, Unofficial? Unofficial, nandito ka pa ba, wala na? Unique, I will check your house. You have 1.6. Unique, I am here in your house, Unique. RJ, me wish vlog. Still small. Unique, please drop your link, Unique. Unique, where are you, Unique? 7 subs. Unique, drop your link. Unique, I am here in your house. Please drop your link. Unique Creation Passion, you're still here? Wala na ba? Ada Crab, nagbaba ng bahay. Ada Crab. Unique, please drop your link, Unique. O, wala na si Unique. Heart Vlogs, baba mo yung bahay mo, lalabs. Heart Vlogs.
Kinig sa'yo. Wala na si Unique, lumayas na ata. Nandyan sa loob, nandyan nakatulog. Ba't ayaw man to eh? Ano nga lang. Babae, ano ko yung bahay mo lalabs? Heart? Ayan, tagal kasing lumabas nito. Ayan mga lalab, patamsak naman po ako sa premiere ni Heart Vlogs. Ayan, support natin yung kanyang premiere mga lalabs. Yung nakapin. Ayan mga lalab, patamsak naman po ako sa nakapin mga lalabs. Nakapin. Ayan, si Heart Vlogs. Heart Vlogs. Disilin Bulay Vlog, Migalab, shout out. Disilin Lalabs. Ayan. Disilin, Migalab, shout out. Ayan, 4 million, Migalab, shout out. Mga lalab, patamsak naman po ako sa premiere po ng nakapin, si Heart Vlogs. Ayan, support natin mga lalabs. Ayan, pangatlong tamsak to sa'yo, Heart Vlogs lalabs. Disilin, Bulay Vlog, Migalab, shout out. Ayan. Ayan, pang ano to sa'yo lalab, pang 5 tamsak to. Ano, Heart Vlogs. Ayan, Heart, idikit ko rin to sa'yo lalab ha, Heart. Ayan, dikit ko rin to sa'yo lalab, Heart. Ipanood natin ng 2 minutes sa ibang video. Para hindi siya malagas. Ayan, Kuya Scoop. Sarap. Ayan, Disilin Bulay Vlogs. Nagbaba ng bahay mga lalas. Lablabin natin, Disilin. Ayan. Yung mga lalas yung aking mga member, binababa ni Night Boot. Ayan, ano, Heart Vlog. Kasi hindi na tumadalaglag. Ayan. Pinanood ko siya. Tamsak dan, Madam, from Mary Rose Dragon Fruit. Madam Mary Rose, Miguel Love, shout out po, Madam. Ayan, pumasok si Madam. Tayo nag-ikot-ikot. Daming problema ng buhay, Diyos ko. Madam Mary Rose, kumusta ka na, Madam? Alam mo, Madam Mary Rose, yung last month, yung June, July, August ko Madam Mary Rose, last month, meron akong revenue. Alam ko ngayong buwan, inaasahan ko na sa sahod ako ngayong katapusan. Alam, Madam Mary Rose, pag-check ko ng AdSense ko, bakit lahat zero? Wala akong walang revenue 3 months. Ba't ganun? Ibig sabihin, kinain ni Lulu lahat yun, wala siyang tinira. Nagpalit kasi ako ng bank account. Hindi ko alam kung saan napunta yung revenue ko. Ganon din ako. Ganon din ba sa'yo, Disilin? Ba't ano ba nangyari, lalabs? Zero, di ba? Last month, chinik ko yon, meron akong nasa $48.52. So ngayon, naka-reach ako ng ng 61.52. So pag pinagsama ko yun, inabot ako ng $110 ata yun. So it means, sa sahod ako, inaasahan ko yun. Bakit ganun? Zero. Ano bang ginawa ni Lolo? Bakit kinain niya lahat? Ano bang bagong rules niya? Ganun din ba sa'yo, Madam Disilin? Hindi ba niya ba ibabalik yun? Parang pinaghirapan, tapos bakit ganun kinuha niya lahat? Sana kahit minsan. Ayan. Wala rin sa'yo, Madam Disilin, yung di ko naman nagpalit pero wala
yung kita ko nung yun nga, anong nangyari dun? Ganun din pala sa'yo, madam. Hindi lang pala ako. Bakit niya kinuha lahat, di ba? Chinek mo rin sa'yo, 0? Ibabalik pa kaya ni Lolo yun? June, July, August. Ako nga Madam Disilin, wala, as in 0, June. Dati meron ako, pero bakit chinecheck ko sa mobile, meron siyang mga revenue, nandun yung, kung magkano yung kita ko. Pero pagdating sa AdSense, bakit wala? Ano bang problema niya? Bakit niya kinain lahat? Ganon din ba sa'yo, 0? Hindi lang pala ako, di kaya nag-error lang yung YouTube? Madam Disilin, di kaya nag-error lang? Kasi kung may error din naman, meron mag-email naman sa YouTube, di ba? Pag may error. Kaya ganun si Lolo, wala siyang awa. Pinaghirapan natin yan eh. Ay, si Lolo talaga, ay wala nang ginawa kundi manglamon ng revenue. Nakikita, suko ay halina. Ang ganda. Uy, ang cute naman ang puso. Dikit po, Disilin from Heart Vlogs. Ayan, Madam Disilin. Dikit na po si Heart Vlogs po sa'yo, Madam Disilin. Ayan. Hindi ko lang alam, Mus, nung last month, nakita ko yun, meron, kagabi, wala na, 0. Hala, parehas pala tayo. Yun nga rin, nakita ko yun last month eh, kasi chinek ko eh, kung magkano yung kita ko. Wala, as in, wala. Nakalagay doon sa AdSense, di ba? 0%. Sabi ko, saan napunta yung 3 months? Zero. Hindi ko lang alam sa iba, hindi man sila nagko-complain, wala man sabi yung iba, no? Hindi lang ako makapaniwala. Bakit niya naman inubos? Anong problema niya? Di kaya nag-error lang? Baka ibalik naman yun, Madam Disilin. O kaya nag-update lang si Lolo, di ba? Pero sabi ng iba, i-check daw sa history. History ng AdSense. Diyos ko, pinaghirapan natin yun ng ilang buwan. Ang hirap magtrabaho. Hindi ba pinaghirapan natin, nagla-live tayo, salita-salita yung salita. Kahit ka nakaupo, nakakapagod din. Oh. Tapos si Lolo, nagmo-monitor lang, kumikita. Tapos inuubos pa, kawawa naman tayo. Kawawa naman tayong maliliit na YouTuber na.
Doon na nga lang inaasahan natin kahit papaano makatulong sa atin pambayad ng kuryente, ng internet. Tapos mawawala lang. Inaasahan ko pa naman na sasahod ako ngayong katapusan. Tapos, chinik ko siya kahapon. Kahapon ng hapon. Sabi ko parang hindi pa ata. 9 pa lang kahapon eh. Chinik ko sabi ko baka hindi pa yun kasi wala pang 10. Chinik ko ulit kaninang umaga na wala talaga. Kaya napapaisip ako saan napunta yun. Diyos ko naman to si Lolo eh. Patayin ko na ba to? Sabihin mo nga kay Dida, saglit lang. Isang oras na lang. Anong oras kayo uuwi, ma? Ano ba siya? Nagkawak ng binyag. Ayan, 5 million Mega Love, shout out. Kaya nga, Madam Disilin, grabe si Lolo, no, walang patawad. Paano yung mga pinalipad ng iba? Kasi last week, siguro 2 days ago, may nagbigay sa akin ng nagpinaliparan ako ng foreigner na nabigay niya sa akin lahat, Madam Disilin, is nasa 2,600 mahigit. Oh. 2,600 mahigit. Malaki na yun, di ba? Malaking tulong na yun sa akin, kaya na-reach ko yung $100. Diyos ko, ibig sabihin, kinain niya lahat yun. Wala siyang awa. Kahit $10 wala siyang tinira. Baka maibalik, sana maibalik yun niya. Grabe naman siya. Di ba wala naman siyang email kung anong nangyari? Wala man siyang sabi-sabi. Benji TV official, Miguel Love, shout out, Benji. Mga lalab, palablab naman ako mga lalabs, palablab. Oh, hi! Lumiwanag ang panahon. Yung aking bintana mga lalab, sobrang ilaw, oh. Kita nyo na yung liwanag ng bintana. Sobrang maaraw. Ayan mo na nga yan, wag ko nang ilagay. Nasa bintana kasi ako mga lalabs. Ayan, Benji. Nilagyan ko siya ng tuwalya. Nalaglag. Diyos ko, day. Ayan. Ayan mo na nga yan. Kung mas mo. Ayan, 5 million Mega Love, shout at Benji TV official. Ayan, nagba ng bahay, Benji. Lablabin natin si Benji mga lalas. Benji, ayan. O, natapos na yung ating music. Ayan, 6 million Mega Love. DBN lalabs. DBN lalabs. Oy. Hello din. Yan, lumiwanag, natanggal yung harang ko sa bintana ko. Sobrang masilaw, hayaan mo na nga yan. Ayan, 6 million Mega Love, shout out mga lalab, sobrang maaraw. Ayan, 6 million Mega Love, okay na ba host? Alam mo ba, tingnan natin baka may makarinig na kapitbahay. Silipin ko lang dibiyin. Nagpunta ako kanina lalab dibiyin doon. Kasi nasap ako na, pwede bang mamaya na kahit 2 hours lang akong mag-live, mamaya na mag-welding. Naglalakad pa lang ako doon, yung isang kapitbahay doon, pinaringgan ako. Sabi niya kasi kayo nakakasira kayo ng business. Nakakasira daw kayo ng business. Nandun kasi yung may-ari ng welding. Hindi ako umimik. Sinumbong ko lang kay mama. Galit si mama. Kinausap ko yung nag-welding doon, sabi ko kahit 2 hours lang, sabi niya daw mag-stop muna silang mag-welding. Siyempre kasi nagtatrabaho sila, gusto ko rin naman kumita, di ba? Kasi kung nagtuloy-tuloy yung welding nun, DBN, mawawala na naman yung microphone ko sigurado. Tapos bigla na naman mag-loading. Wala na.
Kaya kanina umiyak ako kasi naglalakad ako, pinaringgan niya ako doon. Masyado siyang marites. Ano kasi yun yung kapitbahay na yan, pakialamera yun. Yung bahay niya nasa harapan lang ng bahay namin. Doon lang sa kabilang kalsada. Yan, kaharap lang. Sinisilip ko baka may pumunta Ayan, kaaga-aga, wala pa nga siyang kain. Nasa kapitbahay na siya. Nagmamarites na. Baka asar. Biladin mo sa labas. Magagalit sila. Napaiyak tuloy ako kanina kasi naglalakad ako, pinaringgan ako. Ayan. Hans Aaron Vlog, Migalab, shout out. James GP Migalab, shout out, lalabs. Umayos kayo, sabihin mo ha. Paano dibihin? Nag-ano sila, nag-wielding. Wala silang sariling transformer, di ba? Dapat meron silang sariling transformer para yung iba hindi man nila maisturbo. Katulad niyan, 'di ba araw-araw bigla na lang nawawala yung microphone ko. Tapos minsan panay loading. Kasi nga yun ang dahilan. Tingnan mo ngayon tinigil, 'di ba ang ganda ng live ko? Siyempre naiiyak ako kasi gusto ko nang maka-live lalo nang naasar pa ako, 'di ba nakwento ko nga sa'yo kanina na yung revenue ko wala. Wala akong sweldo. Dagdag pa yung nakakaasar yun Wala naman sinabi na kung saan napunta yun. Diyos ko naman 'to si lolo. Pinagtrabahuhan natin tapos wala. Wala man lang email kung saan napunta. Hindi kaya Madam Disilin nag-error lang. Diyos ko. Doon, nakiusap nga ako doon kaso lang yung isang doon, masyadong pakialamera, marites siya. Wala siyang ginawa kundi makipagchismisan sa kapitbahay. Kaaga-aga, hayaan mo lang yan, huwag mo kasing tingnan. Magsarili kayo ng transfer sarili. Magalit. Sana nga Madam Disilin nag-error lang, sana nga. Ayan, 6 million Migalab, shout out. Bakit kasi di sila bumili ng sariling transformer? Planchain mo yung bunganga Martes ng Martes. Kung pwede lang, di lang ako mimik kanina, Disilin, DBN lalabs. Masyadong pakialamera sa buhay ng may buhay. Yung hindi na nga ako lumalabas ng bahay, DBN Hindi ako lumalabas ng bahay. Pero, pinapakialaman niya pa rin ako. Bakit daw ako laging naka-make up? Napaka-arte daw. Wala namang ginagawang masama sa kanya. Ano ang problema niya sa akin? Nagkilay lang naman ako. Ayan kilay. Naglagay nito. Siyempre magla-live ako Alangan naman, humarap ako sa inyo na mukhang bagong gising. Siyempre magkikilay ako. Sinabi nga kilay is life. Diyos ko. Pinaghirapan tapos nawala from Disilin. Buhay ko to, wag niyo ko subukan. Yan ang tinatawag na DBN, inggitera. Wala man akong ginagawang masama, hindi na ako naalis ng bahay. Di man ako nalabas, dito lang ako. Ito lang ako pagkatapos kong mag-live, punta na ako sa tindahan namin. Di lang ako nakaupo. Hindi naman ako napunta sa bahay nila para makipag-chismisan. Ano bang problema niya? Anong problema niya sa akin? Hindi man ako dito nakatira dati. Nagtira ako ng abroad, di ba? 2 months pa lang ako dito. Masyadong inggit. Bakit? Di ba? Di man ako humingi sa kanya ng pera panglagay sa mukha ko, pambili ko ng eyebrow, ng makeup ko. Masyado siyang inggitera. Diyos ko. DBN Vlogs, attend sa live ko 1 PM Pinas time from Ilocanang Inday. Migalab, shout out. Diyos ko, kung nananahimik ka, wala ka namang ginagawang masama. May napapansin pa sa'yo. Wala kasing ginagawa yung pagkagising. Wala pang kain-kain, wala pang kapi-kapi. Andun na sa kapitbahay, nakikipagdaldalan na, di ba? Ano kaya kung sa umaga magwalis,
luto, maglaba. Saka ano, mukha naman siyang ano mga lalabs, pukpuk. Hindi naman sa ano kasi yung makikialam ka sa buhay ng may buhay, buti kung maayos naman siya, hindi naman siya maayos. Wala man siyang asawang tunay. Marami siyang anak. Lahat ng anak niya, iba-iba yung tatay. Totoo lang, wala. Lahat ng anak niya, tagi-isang tatay. Ilan ba anak niya? Dami. Iba-ibang lalaki yung pumapasok sa buray niya. Tapos masyadong pakialamira. Dapat yung hindi ka naman inaano ng tao, wag mong pakialaman. Masyadong pakialamira. Di na nga lang ako nakialam kung kanina sinagot ko yun. Iman ko baka nagsigaw-sigaw yun doon. Pinigilan ko yung sarili ko. Ayan, 6 million mega love shout out. Masyadong pakialamira. Nandun lang yung bahay niya sa harap ng ano namin. Bahay, nandun lang sa kabila. Saka hindi naman daw niya bahay yan. Nakikitira lang siya. Siya ang gitira. Wala nga siyang sariling gripo. Wala siyang ano. CR. Nandun lang siya sa kabila. Nakiki-CR. Masyadong pakialamera sa buhay ng may buhay. Yung nananahimik ka na sa loob ng bahay, napapansin ka pa. Hindi nga ako nalabas. Dito lang ako hindi ako nangangapit bahay na makipag-chismisan doon. Dito lang ako sa bahay. Sinichismis sa kabila. Talaga itong marites na ito Di ba mga lalas kanina naglalakad ako doon papunta Pinaringgan ba naman ako? Kakaasar. Buti na lang kanina pinigilan ko talaga yung sarili ko. Ayaw kong makipag-away kasi pag makipag-away ka doon parang pangit naman. Nayaan ko ng Diyos nang bahala sa kanya. Ayan, 6 million mega love shout out. 6 million. Hello, I'm back. Jen YT channel. Jen YT mega love shout out. Jen YT. Ayan. Ayan, 6 million mega love shout out. 6 million, thank you so much. Thank you. Harang host from Jen YT channel. Ayan. Lalab, salamat sa paharang mo, Jen YT. Ayan, 6 million mega love shout out, harang host. Iwan ko baka yung iba dyan nakasubscribe sa akin, nakikinig. Ba't ito naman yung sinasabi ko Nakabukas yung pintuan ng bahay niya. Nakaharap lang kasi siya mga sa bahay namin, nandun lang sa kabila. Disilen Bulay Vlogs, ayan nagbaba ng bahay si Madam Disilen. Pero Madam Disilen yung ano, pero inaasahan mo bang sasahod ka rin ngayong buwan? Di ba August 22 yung sahod? Marites Pamora. Marites yan, Madam Disilen Masyadong insecure. Wala namang ginagawang masama. Yan, nakabukas yung bahay niya. Yung pintuan. Ayan. Sinilip ko lang. Di pa nga ata yan naglilinis dyan sa bahay nila. Puro na chismis. Wala pa kasi kakasahod nung May host. Ayan. Kaya pala, pero nawala. Hinalo ko nga dyan, sinukli ko kagabi. Dyan sa benta mo. Kinuha ko yon kasi kulang. Normal yan pag insecure, ha.
secure. Wala nga siyang asawa na original. Tatay. So, ilan yung anak niya? 7 ata yung anak niya. 7 lalaki din naman yung ama ng anak niya. Tapos, hindi yung John, may ipon ako. Wala. Sana nga Madam Disilin maibalik, no? Baka nag-error lang. Sana nag-error lang. Sana nga nag-error lang para maibalik ni Lolo. Dapat magbigay siya ng mag-email siya sa mga YouTuber, di ba? Kung bakit gano'n, nagkaganon. Kung nagka-error yung system, pangit siguro yun. Ano lang siya, DBN, maganda naman yung mukha niya, kaso lang naman yung katawan niya, pangit, wala siyang puwet. Maganda yung mukha niya. Kaya nga inggit eh. Inggitera. Saan? Kaya DBN, di ba yung sampayan namin nasa harap lang? Nasa harapan lang yung sampayan namin. Pag sinampay mo yung magandang damit, ayan, mainggit yan. Kung anong suot, diba? Nag-dress. Hala, makikita mo yan mamaya, nag-dress na din. Inggitera nga siya. Tapos pag may nakitang damit na maganda, mamaya magsasampay din siya ng mga magagandang damit. Diyos ko. Ay, pag-inggit pikit, Diyos ko, day. Ba't kaya may mga taong ganun, Diyos ko? Ayan, 5 million, Miguelag, shout out. Jen YT channel, ayan, nagbaba ng bahay, Jen YT. Heart Vlogs, mga lalagpatamsak. Sarap makinig kay host kahit di ko kilala. Chismis lang yung lalabs. Kasi kanina, muntik na akong makipag-away doon sa labas. Pero pinigilan ko lang yung sarili ko. Disilin, ayan. Kasi mga lalabs, hindi naman ako tumira dito. Mahabang panahon ako bago nakauwi dito sa amin. 8 years ako sa abroad. 2014 umalis ako dito. Kababalik ko lang nung June. Siyempre nagpahinga muna ako dito. Yung kapitbahay na Inggitera. Hindi naman niya ako kilala. Nakikialam. Paka-arte ko daw. Ano ginagawang masama? Di nga ako lumalabas ng bahay. Di man ako nakikipagpunta ng kapitbahay. Kanina naglalakad, pinaringgan ako, di ba? Narinig ko lakas ng busis. Gusto kong sumagot kaso lang mas mabuti nang nagpapakumbaba. Pero wag naman sanang susobra. Art Vlogs done to you. Ayan, same tayo. 14 years ako sa abroad. Kakauwi ko lang din ng June. Hihi. Mas matagal ka pala kasi ako 8 years lang. Mas matagal ka pala, 14 years. Ako 8 years, ako sa UAE. Pero lalabalak sa next year, babalik uli ako doon. Kailangan natin magtrabaho mga nalas, wala tayong pera. Ay, Diyos ko. Tapos ang mahal pa ng mga bilhin dito sa Ang mahal pa ng mga bilhin dito sa Pinas, Diyos ko. Nung unang dating ko dito, nagpunta kaming SM, no? Yung shampoo, nakita ko, 350 isang piraso, Diyos ko. Parang ayaw ko talagang bumili. Pero sa abroad, magkano lang yung ganun kalaki. Nasa 13 dirham lang. 13 dirham. Pero dito nasa 350. Diyos ko. Yung 1,000 pesos, ilang piraso lang yung nabili.
Diyos ko, mga lalaki, wala talaga. Parang ayaw kong bumili. Sabi ko, wag na nga lang gumamit, wag na nga lang mag-shampoo. Oo nga, Diyos ko. Yung doon sa abroad, yung 100 dirhams na pera ko, nakabili na ako ng shampoo, ng mantika, ng conditioner, ng panglagay ko sa muka, ng bigas, may ulam pa ako, may sukli pa mga lalabs. Pero dito, Diyos ko, yung 1,000. Wala ka pang ulam, pang bigas lang yun. Pang bigas lang, Diyos ko. Wala pang sabon, wala pang shampoo. My God. Magsampay kaos ng swimsuit. Inggit yan kasi sampahin namin nasa harapan. Ayan. Pag may makita siyang magandang damit, Diyos ko, maglagay din yan. Yung damit niya kahit naman, babasain niya, ilagay niya rin sa harapan para masabing meron siyang magandang damit. Ma? UTP. Number mo. May utang ako sa'yo, 23. Yan ang papalod yung nanay ko. Hindi kayo agad, ma? Tukintiks yan. Yung nanay ko mga lalas na Marites. 09, ma? Dali na. 0948 0948 63 63 13 13. Sure ba itong tama itong number mo? 63 1 pa lang. Si mama, mali-mali naman eh. Pag mali man yung naload sa'yo. Sarap. Tama ba itong number na to? Tamaan. 09 631 42 94 0948-631-4294. Alas na kayo, ma? Saya 20. Ayan, may... Pwede ka mo mag-internet. Buksan mo yung data mo sa labas. Buksan mo yung data mo kasi pwede kang makamessage sa'yo. Baka walang pagchismisan kaya ikaw... Ayan naman. Oh. Kadita yan. Wait lang, patayin natin yung wifi kasi alis ka naman na, di ba? Patayin ko ito, mamaya ka na lang mag-wifi pag uwi mo. Baka kumisip lang din. Inshallah. Wait lang, mad. Ikaw naman, masyado kang nag-iwang madali. Saan yung ano nito? Date, ito naman. Oh, may wifi ka, ma. Oh, nakadata ka, ha? Oh, pwede kayo mag-message sa'yo. Patingin mo na. Oh, nakadata ka, ma. Baka walang pagchismisan kaya ikaw nakita. Ayan, ma-memo ko number niyan, host. Baka ma-send ko sa Gcash yan. Wala naman yung Gcash kay mama. Aalis. Mabuang ka dito sa Pinas, walang mabibiling 1,000. Wala nga. Yung 1,000, ano lang, magkano yung isda? Tilapia? Nasa, dito magkano yung kilo? Nasa 250 ba yun? Diyos ko. Pag di ka talaga nagtipid mga lalabs, yung pera mo, mabilis lang mauubos. Hindi ka tulad dun sa abroad, Diyos ko. Marami ka nang mabibili. Meron ngang, pag wala pa nga akong sahod doon, yung alam mo ba yung sardinas na fresh, yung malalaki naman, magkano lang yung kilo doon sa abroad? 3 dirham. 3 dirham mga lalas. Pag wala talaga ako, pag wala pa talagang sweldo, bibili ko ng 1 kilo. Ayan, lutuin ko siya ng 2 beses. Yung kalahati, ipiprito ko. Yung kalahati, ipapaksiw. Nakakatipid, di ba? Dito kahit yung, ano na yan, sardinas na yan, Diyos ko, mahal din.
Grabe. Nung nagpunta kami ng SM, parang ayaw ko talagang bumili. Kaso lang, di naman pwedeng di ka bibili kasi wala kang gagamitin. Ay, Diyos ko, grabe ang mga bilihin dito. Ganda ni Mami. Ayan, salamat. Tanda na yung, aalis sila. Iwanan na naman yung tindahan niya. Kasi ano yun, may yung sa isang kapitbahay nagyaya. Nagawak siya ng binyag. Di ba alam mo naman yung may mga dito, kailangan nagsasabit ng pera. Yun, mag-support sila doon. Os, kada palengke ko, budget ko 500, Diyos ko. Magkano yung bigas? 500. Magkano yung karne dito? Diyos ko, napakamahal. Kailangan magtipid, Diyos ko, day. Kung hindi ubos. Pero yung ibang ko naman mga lalags, pinahiram ko yung ibang kong pera. Pinatubuan. Kahit sa tubo